You'd show up for perfection. 'Cause one kind of God looks for the lost. They say it's over for a sinner. You say no, it's not.
Jesus, ang papuri kita. Na di natin nababanggit ang mga pagpapasalamat para sa Diyos. Ilang beses ka na natapa. Ilang beses ka na nagkasala. Ilang beses ka na nawala. Pero tinatanggap ka pa rin ng Diyos. Babalik sa Kanya. Marapat lamang na papurihan siya. Sing from the bottom of your heart. Remember the God that you serve. Isang loving God. Patuloy na nagmamahal sa iyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal. Hallelujah, hallelujah.